mula sa ATI Bicol Pili Camarines Sur. Ito ang ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Kauna-unahang pagsasanay gamit ang Facebook Live, nag-umpisa na. Kasabay ng test run ng ATI Bicol Sarabay Channel gamit ang Facebook Live, inumpisahan na ang kauna-unahang online training at ito ay tungkol sa pagpapalago ng Stingless Bee. Ayon kay DA ATI Bicol Center Director Elsa A. Parot, ang ATI Bicol Sarabay Channel ay magiging virtual training room na kung saan magkakaroon ng mga pagsasanay gamit ang tinatawag na blended learning. Ang mga magsasanay ay bibigyan ng workbook ng ATI na ipapamahagi sa kanilang Provincial Agricultural Office o Provincial Veterinary Office. At dahil hindi pa pinapayagan ang mga large gatherings sa ngayong panahon ng pandemic, sila ay manunood sa mga itinakdang oras sa loob ng ilang araw sa pamamagitan ng ATI Bicol Sarabay Channel sa Facebook. Ang mga magtatapos ay bibigyan din ng sertipiko ng pagsasanay na ayon kay Center Director Parot ay mayroong pandemic twist. 10 magsasaka, 5 beekeeping enthusiast at 5 agricultural extension workers ang mga kauna-unahang magtatapos sa pagsasanay na ito. Bukod sa Sarabay Channel, mapapakinggan din nila ang pagsasanay sa radyo sa pamamagitan ng DWOS-FM. Ang bagong pagsasanay na ito, gamit ang social media, ay alinsunod sa kautusan ng kalihim ng kagawaran ng agrikultura na si William Dar na mas lalo pang paigtingin ang pagtulong sa mga magsasaka at mangingisda sa ilalim ng new normal sa panahon ng COVID-19 pandemic. Ako po si Justin Rose C. Cano, tagapagbalita ng ATI Bicol #Sarabay Channel News Update.